Wait tayo. Sino yun? Ay, may company. Oo. Thank you, my friend. Ay, ang gwapo naman yung ibon. Ano yun? Ayun. Magdo-drone? Taon naman ka. Ako, katid dyan. Diyan, makawag sa lapin ng 1B. Tayo mo, tinapin lang dyan. Hello po, dami natin bisita ngayon. Ang init. Ah, may dumaan sa likod. Kaya sa dito, makahiligaw, makasakit na siya. Hindi ka na-utan yung pag pero mga nang matay ka lang pala. Jigjag kailan ka daw pupunta ng Japan? Ha? Magtuloy ka pala sa Japan. Hindi wala man akong visa. Galas ka na daw. Pinangkot siya kasi Inday Hindi ligaya. Inday Ligaya. Inday Ligaya? May ligaya ka. Sila magpapor. Hmm. Hawaii pa. Taas ko. May tayo. Kakain daw sila dito. May mga dumaan sa likod yung mga bisita, ang dami. May bantay ba doon? Wala. Sasabihin daw niya buntis yung asawa. Hala. Sa ospital. Kain guys. Mm-mm. Salamat. Sana all May pa. busog na po ako. Kain to for Jess. Sana all. Ilan ni Tanan? Inday Ligaya and ano po. Thank you Ma'am si G sa Ha? pagkain. Na naman? Hindi nyo ako tinutulungan dyan magsampay ng mga ano. Ano ba yun? Kasi kasali nga siya, di ba? Si Pinangkol. 98. Ah. 98. Sa dali, tagdos niya ako ako Hindi. Pag bitaw, unsa yung gusto magkaon ka? Magkaon na. Palitan ta ka. Ala. Halapak iba. Ako ginili. Asawa na siya sa Dubai. Ha? Hari ng Dubai. Sana all. Mampahay naman daw po sa kanila. Ring nalagi kay kulat. Ayaw daw siya. Dapat 500 daw. Ring ring gusto ko atong yellow. Mga on nga sila diri. Nandito na po sila Inday Ligaya. Taas. Unsa mag-start? Na. Sa akin giniling ate. Ay. Kayo pala nila maha magkasama. Ano kang kalmigin ka? How true? Okay na. Magkamigin na may. Isa lang yung bilas ay basta ang lupa ng bilan. Giniling sa akin. Marbilla. Yan ang mga ulam ngayon. Giniling, dinuguan, chapsuy, at paklay. Kuya ko din ha. Bakbakles. Yan na yun. Grabe na. Yan na yun. Bakit nilipat mo pa dyan? Ha? Doble hugas ha? Ano kanin? Kain na kayo. Kanin. Isa lang. Diana, balik ka na direct. Tingnan mo man ang kulay ng curtain. Gisuot na pang cortina. Paklay. Kailan kayo, Una ka na dyan, magkaon, ligibit-sibit-sure! kailan kayo magstay sa Gutom Kailan kayo? kang kuhan. Sa dito? Oo, sa Fered. Ay ano pa, 2 days man daw ilang ano. Bago yung event. Natin saksakan dire. Yan o. 2 days. I-try na ko Amin na- kani ba. Inaog itong buwan, litrik pan, taas ng... Ayun na lang yung solar. Asan ba? Oh, yun na lang solar. JJ. Wala ko ibig. Mag ni magkakasaka ng kumisgay na. Talaga ni misgay dahil. 29. Dapat yung 67 na namin din kit. O, kana ilang natin sa hotel.
Wala nung appeal kay parang Pilipino. Kani. Anong ulam? Nandito na. Ewan ko tulala sila. Hindi, pwede mo sa diyon. Libot ka din. Number 2, please. Kaon sa mo ba? Pamili na mo sudan ay kon dia. Adobong alimatok or Tao ka urgent pala ito. ano mo dapit. Nya di lang balik si Inday. Kung balik siya karon 20 kay larga naman sila ni Mama Mary ugma. Dili mo siya kauban. Nya si Inday si Juan. Siya kan? Ah, Oh, sila gali unta dungan. Kinahanglan man gid uban sila kay sini. ay hindi silang ko anday sa DJ Tigaton. After 6 months pa sila dito sa birthday November kung sa bakal. Yo kay Nganong gi isa man sa dinyong papel bayot? mga bugokon mo ba sila. Lagi mo gud sila fixer. Sorry. Excited ko sa Miss D. Grabe pa yung mga kon ay. Yun yung mga contract. PGI na ano. Pare, KM, Si Kwan lagi, si Barbinot, at si mga Comprador. mga kubrador, Nakapan din ako sa balay sa una. Kami. sa Manila. Si Barbie mo pag-host siya. Api, Join. Kaya pala siya? tulo mo kung pabangyaw. Hindi mo ito magamit mo sa vlog dito. Ako rin ko siya na ay na. Kita mo ko si Barbie mo itong sa mo. Ate Beson. Na turn over ako na rin na. Sa Leyte. Ah, kapangita yung lugar. Siguro. Wow. Ikaw may nalay na siya, turnover. Namudaugay, yung magkukumulaban mo nito. Opo, ang kaya, good to good. Mara pagkalawakan, no? Kali din may hugyaw. Di man ko pwede nga wala ka o walay uban kay ano. Di ba na hugyaw ni mga budget nga. Merong giniling, may paklay, may dinuguan. Tsaka chapsuy. Natingalan, pinasal ako siya bigyan. Ayun, naman siguro, uy, pero buwapa, magkaayo ang pinasaan na. Isunod po ni mo diha. Ang siyami, kailangan yung ibang Basing diyan ka nang nai-bearing inyo unta. with a twist, ang siya mga walang biring ko eh. No, bearing unta. Wow. Kaya mayabo mo ginasila mo sa chikaha pa. Gani. Naama silang curve yulot, naasa makaibutang. Laban, uy, guwapo, bag ko. Pag-judge, ko nila kung sa kanang Queen of CDO. Ha?
Hindi na ako pag-judge ko ni dito na ako mismo kabalo kung malit ko sabot sa English. Yung yaw-yawan ko na ni Kurt nga. Ano yung pag-judge mo na ako na hanaw tao sa question and answer. Pero mag-judge ka. Ang bundok, ilan mo kung gusto niyo pag-judge ko nila, Mr. CDO o Grade CDO? Pwede yun na lang kay mag-host man ko. Grade CDO, pag-judge ko nila. Ambot kayo na, ano ito din ka tumurag head kasi mami-mami ito to? Si Barbie Kendall. Oo. Kapag takal mo maulo, makuwi kayo. Unsa mo yung unaw na po na kanina? Mag-voice ka, saan mo tagal? Correspondent. Ikaw lugar na sa backstage lugar. Pre-show correspondent. Ano dyan sa Ikaw na, babe. Ikaw may nagkano nga. sige lang. Ha? Nagka pinahabalan ka. Dito mo sa Davao sa ilahat ng gabi? Tututong Sa interview, dito ka Ilang balay ka? Kaya hindi naman ako sa pato of this league. Ayaw naman. Opo. Kau sa mo diya. Ano yung soft drinks? Soft drinks? Sino? Soft drinks. Guwapa ka daw. Oo, ako sila. Ay, anak ka. Kung may live din, di mo kanta ba na siya? Kung ang lucky siya, mo signal. Ganyan. Ano? Ano daw, ano? Nakalibre yan. Ikaw ba, anak ka gabi, di ba? Kaya gabi, di ba, anak ka? Lugait. Mutala sila, oh. Ikaw daw, sige. Babay. Si Papa lang yun. Kasama na si Papa. Pare, ano siya, pipi. Bingi pero unti lang. May naririnig, pag binabagtakan ng takip, nakakarinig siya. Ami niya. Lalaki niya. Yun na. Mas, dala niya yung kotse niya, andito na sa sasakay niya. Nagbailan kami. Ah, okay. Dala niya yung sasakay niya. Ah, yung bag-o niya? Diyan mo kung saan napapadpad. Ah, naka-boyfriend ka din. Maghahalap siya kanina pa ng cotton buds. Ayun, napunta na naman ng balingasag. Hoy, Mm. nila ko. Kasi, mamimilis siya ng mga ano yung sa sasakyan. Gusto ka ba niya? Hindi ko nakabalo. Baka yung mga, ano dyan, mga tropang hinaguan. Nak, daming turista nak dito oh. Paubos mo na yung rep magnet tsaka ano. Ah. Oh, sige. Mamang kitaan. Kala wala sinuban sa mga. Dapat lagi kumaana yung visa. Di ba nagulat ka lang to? Wala. Muna binibinda ka ng big. Ah, okay. Lagi ka nag-shot, nagsasakuan. Sumaba ka na. Ha? Sumaba ka na. Yes na, kasi budgeted naman din.
Chuchay! Chuchay! Chay! Kumain ka na, nak. Teka. Hmm? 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 Heyo, heyo. Hmm? Saka ka maabot na malungog ko nimo. Uy, kanin pa. Mga tsuwa ba? Kanin pa. Bisag maabot ka sa kuan. Ayan ako, dami. Paubos mo na yung rep magnet. Dito sa butler na po. Pit ka nga. Okay. Ang vlog. Ganun sa vlog, oy. Yung pig na nga. Salamat ganin. Konto. Hmm? Atong main. Main ang makon. Si Kakay, hindi Kakao. Kakay po. Andun siya, may masama pa rin pakiramdam. Boom. Kita ko na. Good morning, Marites. Ito pala. Uy, Mia. Nandiyan ka pala. Hinahanap siya. Hinahanap ka ni Angkol. Mia. Rosana. First time ako nakita, kinabrain talaga kita gusto. Pero nakita kita na isa ka palang supported sa iyo. Buhay pa at yun nakita kong kabait ka. Thank you. Salamat, Patisan. It's okay. Normal lang naman yun na magkaroon ng misinterpretation sa ibang tao, diba? O dun sa impression. And that's alright. Hi, Ate Vilma. Kumain ako. Nag-ano ako, giniling. At saka rice. Tulog ako agad kagabi. Maaga ako natulog. Sorry. Maaga ako nakatulog. Nakapoy ako eh. Yes po. Kaya lang Fatisan, wala na siya. Ay, madam. Pwede itong papik. Pagod. Di na ito magsumbagal. Maglingaw-lingaw. Baby, dito eh. Madam, dito na pwede manawag. Yan eh, baby, madam. Ito, sa Jaiho. Ay, pupuntahan ko. Wait lang, may nagpapapicture kay Brenda. Tapos pupunta ako dun sa store ngayon. Magnet, ref magnet, 50 pesos. Wala talaga nag-live ko gawin. Ako na, ha? Wala ba? May naka-live kagabi yan. Christian Bakiran, hello. Hamlet Sakang, Jaiho. Hala.
lang manggong ko. Aha, yung ata. Andiyan pala si Mia. Sa kwarto. Mama Mia, Diyan. Mama Mia. Buksan mo yung ilaw sa... Isang bueno. Ingrid Hop. Hamlat sa akin from ESL. Meron sila Mariat na kasi yung matagal. Thank you. Hindi ko kayo mag-video. Ay, sabi ko mag-video. Maraming tao din. Hi! You're from? Manolo, Portage, Bukidnon. Nila sa inyo. Amin na. Yung ano ko. Sombrero. Hi! Ano kayo sabihin? Hi! Mga bahong Kenya. You're from? Alasones girl. Natin ito ni aga forfeit. Ano man? Aga hold ang mga kauban. Wala na mga gamitin bawal ng mga pangit na. Yes, ma. Ay, sana all. Saan yan? Sana all. Tsada. Saan yan? Iba? Iba man? Nagpakakulay ka ng itim o ganyan din? Riban man yun. Riban yan? Sana all. Hilo mo. Ay, kuman! Ako na ito, nagkahol dito. Pakyabo. Man! Ako na ikaw, kanina. Riban din yan. Riban ka din, ma? Ito na dito sa dulo. Dito na ikaw. Ayan ba to? Si Scarlett nasa Davao pa po. Diri. Dito sa gilid. Yan, dyan yung pwesto ko. Yung pwesto na... okay na siguro yun. Lamesa. Ginagamit yung lamesa, no? Yan, dito. Isa lang, pwede rin Isa. Yan. Isa lang kangalang lang. Dito yung maging pwesto natin. Reban yan, ma? $950 pala. $950. Lahat. Bali 50 na lang kulang ko. 50. 1,000 lahat yun, di ba? Yung JNT. 25? 1,025? 75? 20? 1,025. So, 75 dala ko lang ko. Gagamitin mo pa tong bakal? Yung dyan, no? Pang ano dyan? I-ano ko sana dito po? Pagsabitan. Hindi ka na nag-isa, yung maliit. Mura lang. Maliit. Magkano ganyan? Sabi ko lang. Hindi ka na? Magkano dyan? Maraming tao eh. May ginagawa pa sila foreman. Dali naman ako. Chato Bernardo siya sa Condo for 3 days. May fish pan po, namatay lang yung mga ano, tilapia.
Okay. Ayun na lang. Ay, Inday. Oh. Wala yung mais ha. Magandang araw. Besh, na yung mais yun. Kanang mais, Jun. Make sure to advance the gun floor. Tapos started sa gabi. Yun na po yung gagawin. Ano ni... Wala na, nabawasan na ulit yan. Nabawasan na ulit yun. Nabenta, tapos kinuha ng 100. Wala na. Gagawin pong okay ni Mama ni Ate Charel. Thank you.